everyone, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Grace at ang aking asawa ay si David. And now you're watching a Miss Gracia channel at sana palaging may gracia. Bago ko umpisahan ang video nito, gusto ko lang ipaalala na huwag kalimutan pindutin ang subscribe and hit the notification bell so that updated kayo sa aming YouTube channel. I welcome you all guys. For this video, gusto ko lang i-share kung paano mag-beddings in 5 minutes. Alam ko may makaka-relate nito kaya napag-isipan ko na gawaan ng video, lalong-lalo na sa mga DH dyan. Kaway-kaway sa mga DH. Hello! Ang video ito ay related sa isang housekeeping duty. Based lang sa aking experience, magbigay ako ng isang tip na hindi pa alam ng iba. Lalong-lalo na sa mga baguhan na mag-ibang bansa, ito ay malaking tip para sa inyo. Alam ko naman na may training, kaya lang iba din ang matutunan mo sa mga mapapanood mo na may experience, lalong-lalo na pag ang puntahan mo ay sa Middle East. Ang mga amo doon ay bukang bibig nila yung sur'a-sur'a, ibig sabihin dali-dali. Hindi mo pa natapos yung isa, mayroon na naman silang iutos, kaya ang gawin mo, pabilisan, double time, ganon. Kasi meron na akong experience, nagtrabaho ako ng mahigit 2 taon sa Kuwait noon, kaya alam ko ang ugali ng mga tao doon. Kahit meron ka pang maramdaman na makati, hindi mo na makamot kasi utos sila ng utos. Alam nyo, 5 bata ang alaga ko noong nasa Kuwait ako, bali 5 din na bed ang inaayos ko araw-araw. Yung pagluluto lang ang hindi ko gawain. Kung interesado ka sa aking video, let's get started. And 3, 2, 1. Eto na guys, ibis ko na lang sa aming bed. Ayan, kaya lang ito mas mataas. Ang bed ng mga amo ay mostly half leg, hanggang sa half leg. Ang una ay ayusin itong topper kung magulo bago mag-beddings. Tapos i-check yung sa headboard kung may buhok. Ayan, okay na. Pangalawa, fitted sheet. Ang ginagawa ko guys, yung corner, ayan. Nawakan ko itong corner to corner. Tapos yung tag ay palaging dito sa footboard. Kasi may amo na tinitignan yung mga tag. Para mas madali, ang gawin ko, ihagis ko itong headboard doon para mas madali ayusin. Ganon, ganito guys. Ayan, andun na. Kaya mag-fix na lang. Ayan, na-fix na lang. Susunod, i-check natin yung gilid-gilid. Kagaya nito. Ganito maglagay guys. Ganyan. Yung daliri mo lang ginaganyan mo. Hindi mo na kailangan iangat itong bed. Kasi minsan sa Middle East, yung bed ng amo ko noon mabigat. Hindi ko maiangat. Kaya ganito. Ganito ang ginagawa ko. Ganyan. Diba malinis? Hanggang dito sa footboard. Kapag ganito, kagulo, hilain pababa, tapos isuksok. Ganyan. Yan. Ganyan mo lang. Buti nga ito may angat eh. Yung bed ng amo ko noon sa Kuwait, ang hirap. Dito sa other side na naman. Ayan, tapos na. Ang bilis, diba? Tapos na tayo sa fitted sheet. Ang susunod naman, flat sheet. Ang tip ko naman dito sa flat sheet guys, ganun din. Itong footboard, andyan yung tag. Ito ang nakaharap sa akin. Kasi dito ako sa footboard nakatayo. Ayan. Dulo ng
headboard at dulo ng footboard naman ang hinahawakan ko. Pero yung headboard ay nasa banda sa labas. Pag medyo mahaba, pwede naman hawakan yung gitna dito. Hawakan yung gitna, tapos pag binato mo itong papunta sa headboard, kasama din yung hinawakan mo na para sa gitna. Ibato ko na guys doon sa headboard. Ganyan. O, hindi mas madali. Ayan, mag-ayos na tayo. Ayan, nilagay ko na yung flat sheet. Ngayon, ito naman sa footboard. Ayan, medyo mahabang ganito. Ang gawin naman guys, hawakan mo lang dito. Tapos, pwedeng ganyan. Depende kung anong, basta mag-isip na kayo kung anong gawin nyo dito sa footboard. Ganito guys. Ito P. Ganyan. May design. Mas maganda. Tapos yung kamay, ganyan na naman. Tapos sa kabilang side, ganito rin ang gawin. Pag ginagawa nyo to, dapat yung kuko nyo mababa. Medyo kasi mahaba itong bedsheet namin. Diba? Madali. Ayan, patapos na guys. Diba ang gandang tignan? Ayan, tapos na sa fitted sheet at saka flat sheet. Ang susunod naman yung unan. Ganito ang technique ko guys, para madali. Baliktarin ko yung pillowcase. Ganito, nakabaliktad. Tapos ilagay ko sa loob itong dalawang kamay ko. Tapos itong unan, itong tag na naman ay ganyan. Nakababa. Nakababang ganyan. Tapos hawakan lang yung ito, dulo tsaka dulo. Tapos ganyan mo. Diba? Madali. Yung comforter naman, yung quilts, pag may cover, ganito rin ang gawin nyo. Baliktarin nyo itong cover. Tapos yung tag, palaging nasa footboard. Para pagpasok ng ganyan, kunwari, ito yung cover ng comforter. Pag naipasok, itong pillow, ibase ko na lang sa comforter. Andito na yung tag. At saka ito naman yung mga butones ng cover ng comforter, ganyan. Ganyan naman ang itsura ng comforter pag maglagay. Ganyan. Ibinasi ko na lang sa unan kasi wala kaming comforter na may cover. Madaling paglagay na naman ng comforter guys, para madali. Ito corner to corner na naman hawakan. Tapos itong footboard, ihagis dun para mas madaling ayusin. Yan, ibato lang ng kanya. Ayun, tapos na guys. Itong comforter namin walang cover, ganyan lang. Kasi meron naman flat sheet. Yun ang ginagamit namin. Ito parang ano lang, style. Tapos, i-check yung both sides kung magkaparehas ang haba. Ayan, tapos na guys. Sana mayroon kayong natutunan sa aking video guys. Kung mayroon kayong tanong, comment below. I appreciate it. Hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye!